Yan po mga paring Jason. Magandang gabi po sa inyo ngayon. Araw ng Miyerkules. Wibis ma? Wibis. Naka-uwi ko lang. At namili na naman tayo ng alak kasi ubos yung alak kagabi. At wala nang basketball oh. Tahimik na. Pero may may okasyon pa dyan sa simbahan. Tawagin sa amin na Hidutok, Kantora. Sito Grande. Simple lang na, kunti lang. Pero yung na yan, nagkakahalaga yan ng 5,000 plus. Yung pinamili ko na yan. Ang asawa ko nagtatag ng mga price. Mabinta yung pundador. Kaya kumuha na naman ako ng pundador kanina. Yung Alfonso, nabilhan ba yung Alfonso? Hindi. Tapos wala akong nabiling emperador na litro. Meron sila long neck. Meron pa naman tayo long neck eh. Ma, tago mo yung lista ma. Diskarga ko na yan. Dami kasing nag-inom kagabi dun sa sa may patay. Tapos dun ako tumambay. Tapos inuutosan nila akong kumuha ng alak dito sa tindahan. Nakalamay na nabintahan pa. Mga sitsirya kasi gutom na ako. Buti naabutan ko sila ma. Paalis sana sila eh. Nasulat ito na ba yung sinulat mo? Yung mga pinapasulat ko sa'yo? Kain po, kain tayo, kain. Sila pwede doon. Ari na dito Malandra. Nakuha na taligin. Diyos, o ka nag-on. Baka sukaan, magputok na sa bitis. Parang po ay. Anong reaction? Diyos, ang nanay, kapunasan ko. Ilog na. Mara ka din nag-opisina. Tulo-tulo. Hindi ko di kaya. Isa na si Nicole. Ha? Ay, ako
ako na. Wala ka din, nakagantangan sa sawa. Harap tali pag-apply. Una nga eh. Pagkatapos na tali naman mo yun. Muna. Kain po tayo. Doon na muna. Bili mo lang doon. Kain po, kain. Basic use mo. Ano na muna, babe? Okay. Pwede ba yan? Ang ganda namin ng television. Kaya pwede ko. Lagi sa nagto. Mandirin, din ko lang din. Tak. Nagbaantay ka ba? Oo, ano naman ang bida pa man nagbabaka? One number, pagdalitan. Puro na. Bago. Ay, hindi mo Hindi nga na sila nakaulat ko wagas. Hindi na niya ulat silikon. Nagkakatay ka mag-uugam. Ibig nga nadam. Ako agulit. Ayan po, at sarado na yung tindahan namin. Time check natin 12:33. Kakatapos lang din mag-live. Tapos papunta na kami ni amin doon sa ano, dun sa Lamayan. Magkikilami muna kami. Kasi sa ano sa 22 yung libing. Tara na, Ayan po hanggang dito lang vlog na to at maraming salamat yan. Bye-bye.